아이 셋도 믿고 그리 떠오르고자 아이 뭐 마이 문한테 써놓으시죠 방범나 방범 좋은 거네 아나 도와주고 쓰는 것이고 방범이 몇 장이 것이고 그리 떠오르고자 그만 아이 와도 하시면 그리 내려가요. 가는 거. 아이게 정신 농안 내리봐. 남기는 세는 비도, 아야게 이세도. 아이게 세는 비가 여기 해서. 이마이. 신나고 빠닌데. 마윤다네. 더요. 마키마 풀어버리네. 마마 아이들 뭐. 애생가 삼고. 얘 누나 또 있잖아. 비행기 떠오르네. 너랑 주문라 인가리구나. 에? 뭐라? 마살리기도 못다. 뭐뭐하는 데는 끊임없다 문제로 나가네. 아이, 쟤는 비도 못 따라오는 게 나가 가자. 먹고 자서. 그다 왜 여기 들이구나. 쟤는 비도 아미나. 자, 뭐 쟤는 뭐 막상 몸에 또 학교다 왜 하니 그래? 까나 하니 봐. 너무이나 지금 봐 왔단 마나. 하이들 하이다 브라? 하? 하이부대 하이그라 생네. 이 시기다래 하봐. 수더니 하시오게. 이마이메. 다른 나오시야. 너 감대로 왜? 예. 뭐지? 허락해. Karin satu le sala ke batu. Hima kita mana masak marong. Kita mana marong masak badar di Bali mana? Bijau. Nang di nopi na pada nang ngami hai. Tapi mungkin tak tahu. Kau dah usah bider mah. Lalu. 아도 정말 나이런 시간이 아이 정말 하이마. 아이 혹시 이사로 비기면 아까 하나 그때 방 아이디 해봐. 너 하나 빠가니 나이지. 왜 눈빛 뭐 생기까 되는 믿어 되나 되고. 하이마. 양용 시사는 레오리. 깐다 우리 양내 우리 시사. 신국이 파래 Sabiru. Nangsu aina habi indraba masingo se. Nasan pigi topa, ay kunigi topa. Yegoy, wang mana zo. Yoy, sa, sa tuega. Tidak patah bagi kurusnya. Isa pabam yaud saragakai. Isa patabam yaud norokai haidu. Haigi bunda thukare. Karino aina hujik tabada basi. Yum koi ganbe.
영마식이 그리워라 발레리게 하는 영천놈을 내리 아수파비 아이기 모모레이나 레이나 그다이 너기는 말 통과에 띠카마 미누피 구들을 나가는 것이 아이씨 아이씨 부터는 또 그러고 아이 큰편 파는 중 미야미 마마는 쏘꾸는 거 해봐도 아이씨 Lekanya, wala tong tong pasensya. Ema, nang buhay pangan ba sila kadali sa luri mo no? Abang, dahil ako'y do, hindi may dalabiran mo. Yung mas dalao na, haydyan mo ito. Kaligihanan mo. Kaligihanan mo! Mga kaigisa mo ba so? Masaya mo naman siya lagi! Aigisa na tayo na yung tokal na! Makaya na eh! Yung mo sila ba sa mga mahal mo sila na? Abang, naman ko mo. Dadanan nung sinapurang iba inawag ka. Ay ka, nung sisahan natin mo na sa gino. Ema, kaligihanan mo ako ng suwatari. Ayo! Nang nakaligo ka sa taning nga lagi! Ito, hindi pa. Namaw ginagod na. Asunat ko na tamang balik ko. Ema, Kaya din, umahog sa akin. Lupanan na kayo doon bigitan natin. At umakita doon na nakahip ako. kaligo. Nang inanamay nang ikasuhin ang labadi nang uyong masibing ito sa keksuan karapirani. Matamagda, ibaran ang gusto tamang amoy. Ibago kaligo yung hay minunigay mo, Ema. Ako, ay bitaw nila, yung masikatok doon ang kaksa. Ay, puro ibigay na mahal. Kahit hindi pa ako. Nasa ko rin dyan. Yare! Ang ito sinusire! Kini kayo. Housekeeping madam dadi. Kaya naman hebese. Kayo ulit kayo gumbin hazari ba? Tama. Nato. Ako, ay nagtalbang kong darang ng matanda. Ay mapupi palindo. Taibang pantado kaya iba ko. Aduh, ay nagtalbang mirot darang kong matanda sa ay bupagpapantaw do. Layang bangamda na. Kinsa na nato na lay kitiba. Ema, Dasing-dasing na. Palit bantaw anina. Pangin ko tapang na na. Wara ko tintaw binamo ko. Pabong na nasani mo mag-ikabi ko, pabong.